7 IFM. Report! Pumalibot ang ilang mga kapulisan sa Urdaneta City Hall bilang pagbibigay seguridad sa pagpapatupad ng suspension order ng alkalde at vice-alkalde mula mismo sa Office of the President. Mayroong nakadeploy ng mga pulisya sa bawat entrance at exit ng City Hall. Dahilan na saklaw ng kautusan ay ang pagbabawal na makapasok sa bisinidad ng dalawa. Nitong ika-14 ng Marso, matatandaan na nagtungang mga kawani mula sa Department of Interior and Local Government Region 1 kasama ang PNP upang isakatuparan umano ang matagal ng inisyong suspension order laban sa dalawa. Matatandaan na ito ay nag-ugat sa kasong may kaugnayan sa grave abuse of authority at grave misconduct. Pinirmahan mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong ika-3 ng Enero kasalukuyang taon. Sisikapin ng IFM News Sigupan na makipag-ugnayan upang makuha ang panig ni Urdaneta City Mayor Julio Paraino at Vice Mayor Jimmy Paraino. Muli rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.